Ayan mga ka-Jologs ang mga ilaw dito sa Daraga. Ayan po. Ayan po mga ka-Jologs oh. Ito ng mga ilaw nila. Mas daming sakyan din. Dito lang yung mga ka-Jologs sa bayan ng Daraga. Kabilangan po yan. Ayan po. Ang ganda ng pailaw nila mga ka-Jologs. Umapapansin yung mga ka-Jologs. Ayan po. Dahil pa rin sasakyan. Ayan po. Traffic na dito mga ka-Jologs. Mga Jologs, nagkabit na rin dito ng mga ilaw. Siguro last 2018 mga ka-Jologs, mayroon din silang ganito dati. Binalik lang nila ngayong 2022. Hindi sila nakapaglagay noong mga nakaraang taon dahil sa pandemic. Yan po.